Mga unions, amoy niya dito siya sa may Binmali Plaza, no, sa may dito sa may bayan ng Binmali. Dito may so ano may yung Motor Ace, no, Motor Ace branch, no. Meron dito ano may dito sa may hanggang bukas sila mga unions, no. Meron ditong pwede kayo mag-test drive, no, free test drive dito may yung N-Torque niya na 125, no. May silipin natin may atin natin yung mga presyo nito. Tara may samahan niyo ako. Sa may lang bandang Magic lang dito lang sa may plaza dito siya. Amenians, no. Ito pala yung amenians yung highway ng bayan ng Binmali. Papunta na to amenians papuntang bayan ng Lingayen, saka andun yung amenians simbahan. Doon sa kabilang amenians, andun yung amenians, no, yung ano nila, yung tatlong gulong nila. Silipin natin yan mamaya. Tara, amenians. Yan natin amenians yung ano, yung presyo na ano dito ng motorcycle. Ayan si ma'am, ano name niyo ma'am? Loretta po. Ma'am? Lori. Yan si ma'am Lori, no? Pwede kayo assist dito, papunta kayo dito. Tingnan natin yung presyo ng ano nila ito, yung N-Torque ng TBS, no? TBS. Anong year model to ma'am? 2024? 2024 year model na N-Torque. Yung presyo pala itong mga unions na ito. Yung cash niya is 74,000, no? Tapos yung down payment niya is 3,000. 36 months niya is 3,548. 12 months, 24 months niya is 475. 12 months niya is 773. Maybe is 200. Ayan. Ito mo yung TBS ng N-Torque. Tapos mga yan sila naman. Mga N-Torque lang lahat, ma'am? N-Torque series, edition, tapos standard. Okay, ma'am. Ma'am, anong pala nito dito, ma'am? Yung specification nito, ma'am, may idea ka, ma'am? Ano siya, sir? Ito, tapos ito, sir, is bulb type. Bulb type to? Kasi ito LED? Yes, sir. Okay. Ito pala bulb type, sabi ni Ma'am Lori, tapos ito naman LED. Magkaiba yung presyo nito kasi ito 83,000 yung cash niya, down payment is 3,000, 36 months niya is 4,010, 24 months niya is 5,352, 12 months niya is 8,785, rebates 200. Ayan. Tapos ito naman, ma'am. Ito naman, ma'am. Ano to, ma'am? TBS DAS, sir. Ma'am? TBS DAS. TBS DAS. 110cc. Saan yung presyo niya, ma'am? 2,500 down, sir. Sa kabila, ma'am. Yung cash naman is 46,300. 2,500 down payment. Tapos 36 months niya is 2,066. Saving 200 pa dyan, sir. Okay, ma'am. Ayan, mga unions. Ito ang paras ng tuwan dito, ma'am. Paras na. Kulay lang ang magkaiba. Tapos libre yung ano, ma'am, no? Libre yung... May 3 sige. Sige, ma'am. Ano mo sa dito, ma'am? Sa Binmali, ma'am? Kalasyaw, sir. Kalasyaw? Motorized Kalasyaw. Motorized Kalasyaw pala. Sorry, ma'am. Okay. Pag ano pala, punta ka sa Motorized Kalasyaw. Hanapin niyo si ma'am Lori. Okay. Ayan. Thank you, ma'am. Mga yans, no, dito sa may bayan ng Binmali, no, Binmali, Pangasinan. Motorized Kalasyaw mga yans, no, andito sila ngayon. Pinapulot nila yung TBS, no, TBS brand. And mga yans, no, kung pumunta kayo ng Kalasyaw, Motorized, hanapin nila si ma'am Lori. Siya yung kausap din kanina dan sa nasa video. Okay mga yans, salamat sa pag-video. God bless you, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga yans.